Maraming salamat mga kapatid sa pagtahak natin sa ating Lenten Pilgrimage dito sa Surit. Nakita natin na ang pagsunod sa Panginoon ay ang pagsunod sa daan ng krus. Nawa ang iwanan natin doon sa chapel kanina at sa pagninilay natin sa pagmamahal ng Panginoon na pinasan niya ang ating mga krus. Nawa ito'y simula ng bagong buhay. The new life, para pagdating na sa bibingan ng Panginoon ay parang lumabas tayo ng bagong buhay. So the Holy Week celebration does not end with the sacrifice of Good Friday, but the victorious resurrection of the Lord. Anong pagsubok meron tayo, paghihirap sa buhay, hindi ito magtatapos sa paghihirap, kundi sa kaligtasan at muling pagkabuhay. Kaya magkita-kita muli tayo sa susunod taon sa Lenten Pilgrimage. Maraming salamat po, lalo-lalo na sa parish, Father Marco at sa kanyang team, at sa lahat ng tumating sa different parts ng ating Diocese of Alaminos. Sa ating mga kapalian, sa lahat ng nag-organize dito, maraming salamat po.